Apo kap. O, pa misis. Nakman niya, papirma kayong kap ta ako party kami kumatiba ka. Ay, parte kayo ti baka. Pinta ako Ay, papirma mata. Inya, di baka ilako yo. Wing kumakap. O, agati pestom, di palengke, ilakom. Ako makap nga kwan. Yung kapanan. Wing. Dakil ata nga baka. Idakil akap. Ako garud. Panglako garud eh. Amuyo ba di kwan? Ordinansa kayong kwak. Nga di kap. Yung tindag ko. Pinirma Kaya ko. di lang mit. Pagpirma ti kwan sa adyo ordinansa ka. Pagpapirma lang mit. Hanggang sini, di ordinansa. Ngayong kwak. Nudagparti di baka. Kanyak niya may isang lupo. Niya may isang saka. Ponya, may tinlugi na may itangkap ano basta. Higas di ortin tindag ko. Kuha umabalinan nyo. Tapos ti kapitan. Nga pengar niya ti maganganan siya may mitong kasdahin nga ikap. Pitkas di talaga ti ordinansa atin to. Grabe kami tining kap. Oran niya nga maparte, baboy. Nukang dingmate. Kanyak niya may isang ay mapan kanyak. Gadi pat nga sa akin may isang ulo. Ano galing kap. Grabe kayo min nga kan kapag kaagitin nag-ordinansa nga kan. Kanya yung miti may isang kan. Ngayon kas di. Kayo gimiti tao miti jay. Kas di talaga kapsat. Sa amumitin dit. Kuan. Okay atin. Namitinin go gimiti tao tangkap Sobrang kamitin. Di mabalin na mata siya si kapitan. Urayam ang kuhang pasak.